Ha? Akala ko namamasko kayo. Oh, yun, bomba na lang, pwede. Oh, yan, bombay mo. Oh. Okay na. Grabe ka mamasko, ha? Nakakagigil ka. Tama na, tay. Galing ha? So ngayon guys ay pupunta tayo sa Watermax Enterprises. Yan, kasi meron tayong kukuning jersey sa Dekalidad Printing Shop. Ayan. At saka matagal-tagal na rin akong hindi nakakadalaw doon. Ay Boss Alfred, nagtatampo na sa akin yun. Siya nga pala, magkakaroon kami ng charity event. So naimbitahan ako ng isang grupo ng Riders Club para pumunta. Gaganaping pamaskong handog. Yan. Nasa 100 127 clubs na po ngayon. Riders Club ang nakalista na a-attend. So estimated nasa 2,000 mahigit na tao po ang pupunta. So parang ano na rin nila yun. Wait a minute! Who are you? Speaker. Andali. Naudot Oo. Baka magalit yung ano eh. Baka magalit sila. Bawal na maingay kasi ngayon. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Hindi ko matanggal. Oh, pwede. Yo. Okay. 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 Sige. Okay, ingat kayo. Galing mo talaga, bright ka. Traffic, grabe. Ano nga yung sinasabi ko kanina? Nakalimutan ko na. Ayun, tungkol sa charity event na gaganapin sa Santa Barbara. Yan. Sa may Mango Court. Mango Court yun eh. Yan, Santa Barbara, 8 a.m. to 12 p.m. Yan po. So nandyan po kami. Kasama ko yung Team Usagi. Ayan. So lahat po ng lagi kong nakakasama itong team na to is Team Usagi na rin ng Pangasinan po. Yan, sila Mr. Potato, Aldi Moto Vlog, Boss Yags Gallery, Clara Moto, at si Pasyando Moto. Yan, yung mga solid kong nakakasama na mababait na motovloggers ng Pangasinan. So magkakaroon din po kami ng pag-games sa mga riders kasi naisip ko lagi na lang silang tumutulong. Pupunta sila sa charity, yun lang ang gagawin nila. So nilagyan po natin ng twist yung charity event na yun. Gusto ko hindi lang naman mga beneficiaries ang tutulungan natin, kundi yung mga riders din na laging tumutulong. Yan. So magkakaroon po ako ng pag-games. Yan, pasasayin po natin silang lahat. Kita-kita po tayo itong lahat, guys. At tiyak magiging masaya yung event na yun. Kasama na natin si Aldi Motovlog PH. Yan. Grabe! Ang bilis-bilis naman na 25R yun! Kargado rin ba yan, pre? Paano masabi? Yan, slow down muna tayo dito kasi school zone. Yan.
Yan. Ito, banging ah. Dulas ng gulong ko, upod na kasi. Yun, dito na kami. Ang bilis. Puputok-putok. Mr. Potato Hobbs. So what's up mga kayorski? Andito po tayo ngayon sa Watermax Enterprises. Kasi meron na akong nakitang post ni Reed. Ayan. Na kung ilalagay ang sticker na to sa motor niya, mag-a-add si boss ng 20k. So ito po yung post. Paano ba? Diba? Chicks naman yung nakikita ko, pre. Ano? So refreshing! Hindi. Ayan. Nakikita mo ba? Nakikita ba, pre? Oh, pakita na. Nakikita ba? Yung... Wala. Tutok natin. Diba? Sabi ko sa'yo, chicks eh. Yan. So, nakakuha tayo ng ganito. Yan. So, didikit natin dito. At pupuntahan natin si Boss Alfred. Tingnan natin kung legit. Diba? Maganda yung dikit to. Dito? Gitna niya. Dito? Pag pinagpawis Oh no! pinagpawis niya yan. Oh, biruin mo ha. Ang pinampunas niya, pawis. Oh. Yeah, boy. Ang visual. What the fuck? Dumukot pa sa puwet. Ano? Laway mo yun. Tumitay. Ah, sarap. Laway ko yun. Bao. Pwede na yun. 20k na tayo mamaya. Magkano ba ibibigay ko sa'yo? Ano? May party ka? May sahod ako dyan. Okay na yung mga 2k 2k lang. No, pwede nga ito. Pakita mo pre. Tama ba pagkaadikit ko? Tama. Sok. Yun o. Pak. O diba? Easy money. Gawin mong dalawa. So yan na. 5,000 kada dikit. Boss, nakadikit na boss ha. Ayan. Oh, tsaka ito. Oh, so, singilin na natin si boss. Tara. Si boss. Busy. Busy si boss. Yes, brother. Boss, dinikit ko na yung ano. Pinapalaman ko yung motor ko ng ano. Alfred Watermax. Bakit Alfred Watermax? Watermax na. Hindi ba yun nasa sticker? Ay, Watermax na. Mali, sumobra ka. Hindi. Kuha yung 20,000 pag mali. Hindi,
tama, sir. May keyboard, may keyboard. Asan ba? Di ba nandun? Andito, sir. Pakita natin. Sige, tingnan natin. Asa na? Yan. Ang pambansang tubig. Watermax. Ayan, ha? Ito, Watermax number 3. Ay, syempre, sir. So, si Watermax number 1 na yun. Oo. Si Watermax number 2 nasa Pampanga, si Boss Reed. Boss Reed. Ito naman, Watermax number 3. Watermax number 3 na. Ito lang. Asa na? Alam ko, ano eh, meron pang isa eh. Asan pa? Ito eh. Asa na? Isa pa! Ah, wala! Isa pa! Hindi! Mas isa pa! May isa pa! Doon meron yan! Hanapin mo kung nasan yung isa! Walang iwa ka. Ha? Pinalis nila eh. Idikit mo na. Idikit mo na kaagad. Oh. Oh. Hindi na valid. Hindi na valid. Ito bagong motor. Ito pang May ebidensya ako sir, nakadikit na yan. Tinanggal ulit na si binalik. tinanggal. Eh di sabihin, pag tinanggal to, wala na. Hindi na valid. Sir, hindi ko tatanggalin yan. Hello, dahil pumasa ka sa challenge. Yan. Ito na, Watermax number 3. 3. Binibinyagan ka na namin. O yan. Ito kuya, itong bagong motor eh. Alam na this. Magic. Ano yun? Ano yun? Pero eh, Andun pala yung 20 mil. pakalkalot lang yan eh. Anong 20 mil? Kamay. Kamay. Bilangan nyo. 2, Oh. 3, 4, 4, 5,000! Bigyan ng jacket siya! Bigyan ng jacket siya! Bigyan ng jacket siya! Oh my God! Wow! Alis tayo! Ito, luma oh. Papawiin! 5,000. O ito, Lumang sticker. Di Maliit. kalidad pa. maliit. Maliit ang premium. Pero, Maliit. pero di kalidad. Ito. Lugi ako. Oh. O yan, 1,000 na. Maliit eh. Dalawa balet. Oh. Hindi, maliit. Hindi, maliit. Dapat malaki. Dalawa, pero ito yung original sticker. Alam mo, kay Boss Reed, bakit 20,000 yun? Kasi meron dito, at meron dito. Kaya 20 milyon. Eh, ito sarap eh, kuya lang. eh. So, 5,000 lang. Ito kuya eh. Hindi yan valid. Ilalagyan ko ulit yan. Ito, O sir, late dumikit eh. ito sir, meron ako dito eh. Pwede binigay. Inalis nyo. Sila ang tubi sir eh. Inalis nyo eh. Kainin mo. Sabi. Ah, di ko alam. Iiyak na yan! Iiyak na yan. Pala. Mali, bago sa may bago. Iiyak na yan! Sabay tayo. Iiyak na yan. Uy. Ikaw nag-asanip ng tangal mo. Pinabigay ko sa'yo kanina. Meron ka namang regalo kay Boss Alfred eh. Ito naman yung regalo ko sa'yo, oh. Magkano ba to? Oh. 3,000 shitty mil. Hindi, 4,000. 4,000. 9? Parang 5,000 4,900. sa'yo eh. Ay, magkano binayaran nyo dito, boss? 492. 4,900, oh. Wala akong discount, di naman ako sponsor nito eh. Buti kong Jillian, kung si Boss A yan. Ay, hindi kapatid. Hindi, Boss A. Ambassador pala ng Antos, Hindi, Boss A din tawag ko sa'yo, Boss A. Boss Alfred. Boss A. Yun ang ano namin eh. Nadali nyo ako. Ba't kasi tinanggal mo? Si Tubi inalis niya. Bakit ako? Wala. Pakita mo yung video natin. Pakita mo yung video natin. Wala pa sila sa screen. Hiring ko lang to. No way! Meron to guys. Para sa inyo. Ayan. Keep up. Yun o. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Isa pa! Hindi naman tugtog!
Ang dami naman ito! Galing ka pa! Hanggang sumasayaw! Bigyan natin! Ito pa! Meron pa! Meron pa! Ito pa! Last na! Paglabing 5! Thank you, boss. Thank you, boss. Thank you, boss Albert. Yan, so yun yung matatanggap nyo guys sa charity na hindi ko mapupuntahan, pero hanapin nyo lang si Motoyorski at si Aldi Motovlog. So sila yung magbibigay ng damit natin. Alright, thanks. So, ito na po yung regalo sa atin ni Boss Alfred Watermax. Ayan. Sumayaw kasi tayo ng ting-tang-tang. Napagod ako. Ting-tang-tang. Napagod ako. Grabe. Kaya mo pa? Kaya pa, kaya. Isa pa? Bukas ulit, bukas. So, yung iba po dito is ipamimigay namin sa charity. Okay guys, sa mga gusto magpagawa ng sublimation jersey, stickers, tarpaulin, at kung ano-ano pa. Ayan po. Yan. Tarpaulin, yan. Stickers. Meron din silang customized bag, mugs. Yan, basketball jersey, riding jersey, polo shirt, round neck shirt, customized face mask. Ayan po yan. Gumagawa po silang lahat yan. So ngayon sobrang busy po sila, marami pa silang ginagawa. Ayan. So busy po sila ngayon, marami po silang gawa. So mag-PM lang po kayo sa Dekalidad Printing Shop. Ito po 'yun, oh. Ito po yung FB page nila. Yan, yan po yung logo nila, Dekalidad Printing Shop. Yan. Or pwede rin kayo mag-PM dito